Sino yung gumawa kay Sanderford? Doc Yapi, baka naman. Putang ina, no? Tapos magpapalit ka pa rin sa Canada, no? Jerome, kuha mo ako thumbnail. Yan, Jerome, eto. Okay ba to? Jerome, eto gusto kong thumbnail, ha? Kung pwede gumagalaw. Ina mo? Sama ng lasa, putang ina. Okay, magluluto tayo ngayon ng lengua. Ayan, oh. Dila ng baka yan, men. Hindi ko dila yan. Dila ako, hindi pa si mama? So yun nga, magluluto tayo ng lengua in creamy mushroom sauce, di ba? So, madaling-madali lang to. Magpapalambot ka lang ng karne, gagawa ka lang ng sarsa, and that's it. So, babay na antay natin. Tara! Huy, yung magbabayad. Oo nga pala. Ang episode na to ay nabuo sa tulong ng Barrio Fiesta, pare. Oo! Ha! Ang ninong mo! Sponsored na naman, pare. Hindi tayo limitado sa alak, hindi tayo limitado sa sarsa. Kahit ano na, pare. Ninong lang, alipin ng salapi. Let's go! So magsisimula syempre ang ating lengua sa sa dila. Men, diba? Nakain ka na ba niyan? Sarap. Jerome, wag mong puputulin to. Lagay mo ng buo to. Wag mong puputulin to. So ilalagay natin ang ating lengua sa pressure cooker. At syempre, kabisado nyo na yan. Kamintang buo. Dahon ng laurel. Sayang. Tsaka asin. So pressure cooker lang natin to ng, ewan ko, mga 40 minutes siguro. Depende, iba-iba. Kung wala kang pressure cooker, handa ka magpakulo ng 4 na oras. So after mga 45 minutes, eto na ang dila natin. I-check natin. So munti ka siya masunog, konti na lang kasi yung sabaw natin. Diba? Pero malambot na siya. Pero hindi dapat yung naghihibla-hibla. Parang karne din yan eh, may fibers din yan eh. So pag medyo nagaganyan nyo siya, pwede na yan. Ayan, putang ina, tumitibok pa. Diba? Tapos wala siya halos sabaw. Okay lang yun kasi ako personally, hindi ko masyado ginagamit yung sabaw ng dila eh. Iba ginagamit ko eh, pakita ko sa inyo. Magpo-proceed na tayo sa paggawa ng sarsa. Pero bago tayo magsimula ng sarsa, ito muna kailangan yung gawin, no? Prepare kayo ng ice bath. Tapos ilagay nyo yung dila nyo doon. Nagawin natin yun kasi unang-una, kailangan pa natin balatan yung dila. Ayan, no? May balat yan. No? Tapos, mas madali siyang hiwain pag medyo malamig ng konti, di ba? Kasi pag hindi, maghihibla-hibla lang yan eh. Yan. So habang pine-prepare nyo, yung sarsa, lagay nyo lang dyan. Pagkatapos yung prepare yung sarsa, halos okay na yan. So siguro after mga, hindi ko alam, 30 minutes siguro, na nakababad sa yelo ang ating dila. Ayan na siya, men. Matigas na uli. Pwede ng balatan. So, babalatan na natin. Ayan, meron kasi siyang top layer ng balat na, yun nga, babalatan natin. Kasi magaspang, alam mo yun. Ayaw mo naman siguro na pag kumakain ka, sasayad sa dila mo parang dila din. Alam mo yun. So, kontrolin na natin ang konting texture pare kasi baka ano maramdaman mo habang kinakain mo yun. Ako simple lang, alam mo yun. Nakaramdam tayo ng ganyan. Wala, CCR tayo. Ay, sponsored ba to? So, balatan lang natin yung dila. Sorry. Yung sinasabi ko, pag medyo mag-o-over yung dila nyo, maghihibla-hibla siyang ganyan, di ba? Kung hindi nyo to in-ice bath, wala pag hiniwa nyo yan. Ano yan, men? Corn beef yan. Corn tongue. No, tol. Yeah! So, hiwain na natin. Usually, ang ginagamit para yung lengua is yung buong dila. Pero, mas maganda kasing i-plate. Ito lang yung yung pinakadila lang talaga, hindi nakasama to, di ba? So, ito lang muna siguro gamitin natin, di ba? Hiwain lang natin ng medyo manipis. Bahala na kayo kung naka-angle, bahala na kayo, wala namang problema doon. Sa hiwain nyo, yun ang mahalaga. Yung mga ganyan, pwede nyo tanggalin, di ba? Malambot, naghihibla, pero hindi nagkakadurog-durog kasi nga pinalamig natin. Pwede nyo erekta sa plato. Kasi, kung gusto nyo maging maayos. Ngayon, kung gusto nyo siyang lutuin pa dun sa sauce, wala namang problema dun. Okay na okay yun. Pamada nyo na maayos. Kung ano man yung maayos para sa inyo, di ba? Okay na. Alright, so malambot na ang ating dila. Nahiwa na rin natin ang ating dila. Wala na tayo bang kailangan gawin kundi sarsa. Napakadali. Sisimula kasi yung fat of your choice and
My choice is butter. Sorry hindi pwede chicken oil. Nakakita ka naman ng pulang lengwa. Wala pa naman siguro. Tunawin nyo lang ng konti. May choice kayo dito actually. Pwede nyo siyang tunawin lang. Pwede nyo siyang i-brown ng konti. Mas mabibigyan ng konting dagdag na lasa pag binrown nyo yung butter. So, gawin natin. Brown natin. Brown natin ng konti yung butter. Konting-konti lang. Yung mga tipong isang segundo na lang mapait na. Yun yung mas masarap. Yun yung mas masarap eh. Yung talagang maitim. Alam mo yun? Mabango, maitim, malinamnam, masarap. Ayan ayan, nagsisimula na siya Ayan. Ayan okay na yan men. Paano yung titigilan na masunog? Wala. Lagyan nyo yan. Lagyan nyo yung nyo. Sibuyas and bawang mixture. Putang ina mo, nasusunog. Tapos kapag medyo sabi sa inyo, isang segundo na lang, masusunog na I like to live life dangerously, pare. Maglalagay kayo ngayon ng harina. Again, 1 tablespoon ng flour, 180 ml ng tubig ang kaya niyang palaputin. Provided hindi mo siya ipababrown ng matindi. Kasi, mentras pinapabrown mo ang harina, mas humihina ang thickening power neto. So, tingin ko okay na, konti lang naman yung dila natin Iyan, pasuyo naman ng tubig. Salamat nga pala sa Barrio Fiesta, Sa permisong pwede ako magmura. At sabihin ng salitang pwede ba yun? Gago, bawal yun. Bawal ba yun? Di ba mura yun Pwede. O yan, kapag malapit na masunog, lagay yung tubig. Konti-konti lang. At syempre, kakayurin nyo yung nasusunog. Yun yung masarap Sabi ko nga, mas maitim, mas masarap. Mas dirty, mas punk, pare. Bago kayo maglagay ng second addition ng tubig nyo, hayaan nyo munang, lumapot sa sagad na potensyal lang inyong roux at tubig. Kasi kung hindi, maglalumps lang yan. Pare, ayaw nyo nun. Ayaw nyo ng bako-bako, di ba? Ayan, ganyan-ganyan, daan-daan lang. Ulitin ko, about addition ng tubig, hayaan nyo lumapot sa sagad na potensyal. Okay, so pag nandun na tayo sa lapot na hinahanap nyo, yan, medyo malabnaw yan, Magaling ako Sorry. Pwede nyo habulan to ng tubig and cornstarch or pwede nyo ring i-reduce na lang, di ba? Pero nasa inyo yan, sauce lang naman yan. Babahog nyo rin naman sa kanin yan di ba? Pag okay na yan, nakuha nyo na yung consistency gusto nyo, na hinaan nyo ng konti. Dito na natin ilalagay ang ating gitna ba? Hindi. Baba konti. Yan, putangin ng konti yan. Taas mo konti. Tangin ng konti yan. Baba mo, konti-konti lang. Konti pa. Konting-konti pa. Barrio Fiesta, 4+2. Tangina, grade 6 na ako nung nalaman ko sagot doon. Simulan tayo sa isang piraso. Madali magdagdag, imposible magbawas. Mga sinasabi nyo, madaling big kasi, hindi nyo na mababawi yan. Tulad ng putangina mo, I love you, pero putangina mo. Huwag kayo iiyak. Tikman nyo, pag okay na sa inyo, di okay na. Off fire, palagi. Off fire, maglalagay tayo ng walang brand na all-purpose cream. Unbranded dyan, unbranded. Di ako bumibili na ibang brand, Barrio Fiesta lang. Tangina yung motor ko, Barrio Fiesta tatak nun Again, off fire, tsaka natin i-incorporate ang ating cream. Dami nagtatanong bakit off fire. Kasi pag pinakuluan mo ang cream, mag-curdle yan, magkukulta ng konti yan. Kalimutan ko ilagay yung mushroom, pero mainit pa naman yan. Pwede na yan. Tangina, Jerome, di mo makukuha sa edit yun. Kabubuhan ko na yun Tapos, final touch is, paminta. As okay na yan. Kung gusto nyo pang magdagdag dito ng Barrio Fiesta beef cubes, wala namang problema. Matutunaw pa rin naman yan. Promise. Maniwala kayo sa akin. Pag okay na sa inyo yan, panghilamos mo, gago. Init, putang ina. Tiniis ko na lang, marirecord Meron pa ho kasi tayo mga natin ng mga dila, Sayang naman kung ililengwa natin lahat yun. And naisip ko, ba't di tayo maggago? Ba't di tayo gumawa ng binagoongan dila? Meron tayong bagoong, at meron tayong dila. So, di natin pagsamahin, di ba? Dito, pwede tayong gumamit ng oil of your choice and my choice is chicken oil, pare. Bawang, maraming bawang, pare. Pag nagisa na natin ang ating bawang, hindi naman natin gustong pa-brownin. Gusto lang natin, mawala ang kanyang raw edge. Putang ina, Raw edge. Yung lasang hilaw. Gago. So, magiging tayo ng isang bote ng kanilang Barrio Fiesta Spicy Gata Bagoong. Wow. Meron pala nun, Igisa natin ang ating spicy gata. Tama ba? Spicy gata. Yes. Barrio Fiesta Spicy Gata Bagoong. Tapos, kailangan natin maglagay ng gata. Hindi nakabili si Ian. So, gata powder muna tayo. Actually, okay ang gata powder. Masarap siya. Isa pa dun,
kaya mong kontrolin yung water content ng gata, which is medyo mahirap gawin sa normal na gata. So, yan, isang pakete ng gata powder. Walang brand yun. Hindi kami gumagamit ng ibang brand dito. Barrio Fiesta lang. Wala nang iba. Exclusive. Lagyan lang natin ng konting tubig. Konti lang. Ganun lang. Tapos, kailangan natin ng brown sugar. Yan, pasukin naman brown sugar. Brown sugar, pare. To taste lang yan, walang sukat-sukat. Pag lusaw na ang ating asukal, pwede nating ilagay ang ating dila. Ilalagay talaga natin ito sa medyo huli kasi malambot na siya, baka lang madurog. And to be honest, wala naman lasa na papasok na dun sa loob ng dila, no? Talagang babalutan mo na lang siya ng sarsa, basically. At lalakasan nyo yung apoy. Patutuyuin nyo ng konti. Nasa sa inyo na yan kung gusto nyo ganyan, medyo masarsa. Pwede rin naman natin tuyuin yung kapit na kapit yung bagong dun sa karne nyo. In this case, dila. Tingnan natin. Kapag ayan na, humiwalay na ang mantika sa bagoong, wala na siya masyadong sabaw, pwede na yan. Timplahan mo na lang yan. Habulan mo ng asukal, habulan mo ng Barrio Fiesta beef cubes. Kung gusto mo, walang problema yon. Pero feeling ko naman timplado na maayos yung bagoong nila. So, baka asukal na lang to. And, of course, paminta. Sa mga nagsasabing ayaw ng dila. Ikaw? Butang na wala talaga nag-plating ng binagoongan na maganda. Kahit kailan. Sa buong mundo. Tang-inang yan. So eto na ang ating dalawang dish, no? Meron tayo dito lengua in creamy mushroom sauce and meron tayo dito biglaang binagoongan dila. So dito muna tayo. Malambot yung dila. Masarap yung sarsa, diba? Classic celebratory dish 'to eh. Kasi mahal ang dila, diba? Yan. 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 Okay. Ngayon may magtataka siguro, no? Bibili ka ng mahal na karne. Tapos gagamit ka lang ng cubes, pampalasa. Parang ang ano naman nun, parang ang weird siguro. Hindi eh. Kaya sa totoo lang, pwede mong gamitin yung stock ng dila. Pwede mong gamitin yun. Kaso, hindi siya ganun ka-beefy. Plus the fact na minsan, medyo may weird siyang consistency and lasa. Alam mo yun? Kasi hindi naman siya pinagkuluan ng karne. Alam mo yun? Pinagkuluan siya ng dila eh. Ayan na, anak ng po, talo na oh. Mamaya na. Same idea sila. In the sense na, gumawa ka ng masarap na sarsa at nagpalambot ka ng masarap na karne at pinaghalo mo sila. So, dito sa binagoongan nila, it works kasi masarap ang sarsa ng bagoong. Ano, masarap ang bagoong ng Barrio Fiesta. Teka, ba't wala tayong display? Sorry, biglaan lang kasi yung ano na yan eh. Yung bagoong na yan eh. Napakadali nung ginawa ko sa sarsa. Wala akong ibang ginawa kundi isa ng bawang, asukal. That's basically it. Kasi masarap na yung timpla ng ano eh. Sarap na yung timpla ng bagoong eh. And to be perfectly honest, no? Hindi siya nangaano ako ha. Ako maarte ako sa bagoong. Taga Malabon ako eh. Kahit tanongin nyo mga kilala nyo mga taga Malabon na bota. Sobrang arte sa bagoong yan. Bagoong snob kami lahat dito. Meron kaming kanya-kanyang favorite maker ng bagoong. Hindi brand ha. Wala naman kasi mga brand dito. Yung mga gumagawa ng bagoong dito, mga lola. Etong Barrio Fiesta, ang bagoong na available sa grocery, pinakamalapit sa kaya mong kunin dito sa Malabon. So, alam mo yun? Nasa ibang bansa ka, nasa ibang syudad ka. Barrio Fiesta talaga. So, halika dito. May studio audience kasi tayo dito, kamukha ni Chewy, pare. Tsura! Putangin na, oh. Tara na nga. Ito ka masaya dun sa harasos na yan, no? Hindi siya puro mga lang. Hindi siya puro kawang lang. Talagang ano, yung mga nandun. Ayun, tayo. Yung sa fire ka. Ano yun? Tangina mo, Luna. Sige. Ano yan? Yung ribs na kuha daw ni Luna. Patay tayo na. Nakuha ni Luna? Ito po, sa lapag po. Anak ng puta. Sige, bakain mo na. Putangin na nga, may isang ribs naman tayo.